Hello po, welcome uli sa ating channel. Ito na naman na ang yung kuya para magbahagi na naman ng uh, panibagong kaalaman. So this time uh, bale uh, board pit ng uh, Wall studs pa rin ang uh, i-discuss natin pero i-compare natin kung uh, uh, ano yung difference nung uh, manual calculation natin dun sa Wall studs compare dito sa by area method. Uh, table ng uh, isang libro dito no. Ah, uh, 'yan yung uh, libro ni Max Pahardo. Tingnan natin kung uh, accurate itong eh, uh, uh, mga table niya. Ah, uh, kung pwedeng gamitin, no. Tingnan natin kung uh, uh, equal doon sa ko-compute uh, co natin dito sa bidyong uh, ito. Bali, uh, eto guys, uh, ang uh, height ng uh, wall na gagamitin natin, parehas dun sa previous video na ginamit ko, na minanwal ko. No? So dito, eto rin yung gagamitin natin. Ang height nya 3 meters. And then yung uh, uh, length nya 3.5 meters. So this time, uh, by area method ang uh, gagamitin natin, yung uh, table nung libro. No? Bali, eto yung table na yun, papakita ko. Ito po yung uh, table na gagamitin natin, no. So yung uh, ito yung table sa libro. Subukan natin gamitin, no. So yung ginamit nating size ng kahoy, ito yon, 2 inches by 2 inches, no. Bali ah uh, uh, ito yung mga spacing, 30 cm by 30 cm, 30 by 60 cm, 40 by 40 cm. ah uh, 40 by 60 cm. Ang ginamit natin na uh, doon na spacing sa manual calculation 60 cm by 60 cm center to center 'yon, ha. Dito lumalabas uh, kung 2 inches by 2 inches ang gagamitin nating uh, kahoy per square meter daw makakakuha tayo ng 4.59 na uh, board feet per square meter bali susubukan natin gagamitin ito per square meter so ibig sabihin kukunin natin yung area ng wall tapos i-apply natin itong uh, value dito sa table na ito tingnan natin kung makukuha natin yung uh, uh, board pit na minanual natin dun sa previous uh, video natin no? paki-watch nyo rin po pala yung previous video na yon para ma-compare po natin dito sa uh, table dito sa video na ito no? Uh, 4.59 board feet per square meter. gagamitin po natin 'yan. ia apply po natin dito sa area na ito. So kukunin natin yung area nito, pagkatapos imum pang natin yung uh, uh table na yon per square meter para makuha yung uh, board feet nitong mga frame ng wall na ito. Okay, so umpisahan natin yung computation. Ang computation niyan, ang given natin doon, no? bale, Bali yung wall natin, ang uh, length niya 3.5 meters and then yung height niya 3 meters, 'no? So bali ang area ng wall, length times height lang naman, 'no? So bali uh, ang area ng wall natin, 3.5 meters times uh, 3 meters, ang answer natin diyan pag yan, 10.5 square meters yung uh, area ng wall. Yan din yung area ng ginamit natin doon sa pagcompute ng frame sa manual, 'no? Uh, tingnan natin dito. Bali, uh, ang spacing natin, ter 60 cm by 60 cm center to center or 0.6 meters by 0.6 meters center to center. No? Uh, board feet per square meter, gagamitin natin ito, galing ng table ito, 4.59 board feet per square meter. Pero tayo, nung sa previous video, minanual natin. No? Na? Ang size ng kahoy natin, 2 inches by 2 inches. 2 inches by 2 inches din yung ginamit natin sa previous video. Para ma-prove natin kung tama uh, parehas ba dito. Total board feet ng uh, kahoy natin yung uh, formula niya, uh, bali area ng wall times board feet per square meter. Ito nga yan no? Bali uh, total board feet natin 10.5 uh, square meter times 4.59 board feet per square meter. Square meter square meter cancel, yon. Uh, ang uh, magiging answer natin dito, uh, total board pit natin 48.237 board pit Siyempre gagamit na tayo ng 49 board pit Ang nakuha natin dun sa previous uh, video guys, no? Kung uh, napanood niyo yung uh, video ko sa manual, no? Yung, yung hindi tayo gumamit ng table, 48 board pit lang. So merong lampas na merong sobrang point .237 board feet. So hindi siya perfect, pero almost perfect siya guys ha. Panoorin niyo yung uh, previous video ko, 48 board feet 'yon sa manual natin. Dito sa may table guma na, na ginamit natin ng isang libro 48.237 board feet. So ibig sabihin, sobra siya ng point 237 board feet. Pero almost perfect siya guys ha. So, kung gusto nyong mabilisan mag-compute ng uh, pagkuha ng board pit, no? Uh, ayaw nyong mag-manual, uh, isa-isahin 'yon. Pwede nyong gamitin itong uh, table na ito. So, ibig sabihin, napakaliit lang ng diferensya. Wala pang one board put, no? So, pinrub lang natin, na uh, pinrub ko lang sa bijong ito, na pwede pa palang uh, gamitin, no? Siguro, magdagdag lang kayo ng 1% kung gusto nyo ng mabilisan. Magdagdag kayo ng 1% na board pit para uh, uh accurate o oh, to, uh, halos sa uh, tumama dun sa uh, calculation nyo. Oh. Okay, so uh, nasa sa inyo kung gagamitin nyo yung ito, itong table na ito or uh, manually nyo na lang. Pero panoorin nyo ng parehas guys yung uh, video no, para makabisado nyo yung uh, manual calculation at saka itong by area method calculation natin. No? Okay, so kung nagustuhan nyo itong video ko, pakipindot lang po yung like, subscribe, saka notification bell sa baba para manotify kayo sa mga next video ko. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.